Napon sa tanan, magkuhan mi. Subway, Saturday may kay ga-crave mi Subway. Tapos wala man yung Subway dire. Hindi mo na lang bigamong on. Tanay dire na sila ate NN, si Aisa. Mahurog mi para manguhan mi mangumpra mi mga ingredients. Very rainy. See you later sa Rob. Yeah. Daan na lang. Para di na ka magpayong. Sige lang, upan mati ka. Di dyan sa biya eh. Di ba na, lagi tika. Kulit na sa laptop pin. We're here sa Rob. Mag-boss coffee sa dami. Kaya napagod kayo work nga. Diba? So later na lang may mag-grocery. Ito. Di na. Grocery here. I work to do. Search plus boss coffee lang hindi ka no? Wato na may supermarket. Everything here. Ayan, mabalik kami sa Boss Coffee. Kaya mong gibilin dito ang Jaizai. So nag-vlog take over me. Excited na mi magbuhat. Why? Nana si Zai. She's opening the door for us. Oh. Sabi na kung she's opening the door. We're back. Hi, how are you? Kablog yan. Medyo. Sige siya kalimut to mag-retake ko. Mag-react. Hindi ko vlogger. Grabe klaro huwa sa kumuha. Okay, so let's finish our caramello. My brother is still working. Ulit na mi! Kaya mag-prepare na mi. See you! Taron! Foot long! Ready na ang mga set of ingredients. Medyo nagichay paggahian gamay lang. Medyo gahigit sa gamay ang pan ba? Kailangan ako siya ihap. Ayaw! Excuse me, ma'am, what do you want? Subway ham and cheese. We don't have any cheese for that. Anam kay ito ilaha ba? Sige, yan na dyan para magkakaroon ka. Nice! Gi! Nice! Yeah. So let's start with cucumbers. Ako ka study sa ilahang pagput sa ngayada. Orange na ba kayo ito? Hindi. Nah, di mo po pwede mo apply sa buhay, uy. Ano ba ko ito mo apply? And would you like some red onions with that? Yep. Okay. And some fresh
kalami na. Okay, and some... Kanita or meat na to? You want tuna or... Ginana tulog. There na. Hmm. And then salami, let's make it alternate. Dapat ikuan din siya yung sauce na. O sige, saan mo gusto na sauce? Honey mustard, i-combine na lang. Natay. Ano ni? Herb and garlic mayo. French onion o Honey mustard. honey mustard. Hindi, combine. Ano lang ni, kanang accent Hmm. para lettuce. Dito bilo. Oh my god. Gigi. Ito. Oh. Oh. Gigi. Ano, dili oy. Love mag. Di siya masira. Sira lagi. So, di siya masirado. Dili kaya ng powers ko. Saka daghan o sulod. Char. Sa kadako, lisod na kay sa i-close. So, nag-parchment paper para ma-slice. Yun. Look. Core! Si Ate Aisa. Mm. Ilang magbuhat. Ah, yun na yun. Ayaw na. Let's go. Mommy. So, ready na kayo siya. First, may nakasulay og subway sa Changi Airport dito sa Singapore. Paras. Siyempre, gara ka na marag mabaguhan ta ba? Bisag sa nga store dito kay wala jay kon. Wala jay rice. So, ang McDo kay burgers ilang gi serve. Tapos kakita may subway. Siyempre, try. Nga. Ilugay may ilugay may gisa mo order kay Englishman. Ako ang ni-order. Pero wala ko nagpauban. Tapos, inana man sa akin. Daghan kayo og mga lamas. Tapos, ignorante kay mi kay among gikaon. Pagkaon mo kay ang nabilin kay ang pan lang o ham. Kay ipagtanggal na mo itong raw mong good kayo. Mga pa to end sa among vlog. See you on the next video. Thanks, love. Happy Subway Saturday!